Meron po tayong isang pirasong sibuyas, 2 pirasong medium na potato. Meron din po tayong isang pirasong garlic cloves chop, dahon ng laurel. Gagamit rin po tayo ng crushed pepper, soy sauce. Meron po tayong baboy. So yan guys, naglagay na tayo ng mantika po dito. Tayo po ay maggigisa na. Ang una po natin ilagay ang ating bawang. I-mix po natin ang ating sibuyas. Pwede na po natin ilagay ang ating baboy. Igisa rin natin siya guys para mas malasa. So ayan guys, haluin lang natin. Timplahan na po natin siya ng toyo. So yan guys, tiplahan natin ng konting suka. Pwede na po natin ilagay ang ating patatas. And then, ang ating dahong laurel. And then, timplahan na po natin siya ng crushed pepper. Konting bechin. 1 teaspoon ng sugar. At ang huli po, ilalagay po natin ang ating green chilli, 3 piraso.
Tatakpan lang natin siya guys hanggang antayin natin ang lumampot ng patatas. So yung purpose po ng sugar guys, kaya natin siya nilagam para po medyo maglaban ang tamis at yung alat. So yan guys, tingnan na natin ang ating adobong baboy. Kung nagustuhan nyo po ang video na to guys, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe, like at share. At syempre, i-click nyo na rin po ang button bells para po ma-update po kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. At ilalagay ko po sa description box yung mga ingredients nito. Thank you for watching guys. Ayan guys, pwede na natin siyang isalin sa bowl. Luto na po siya.